Sa Pilipinas, may mga apelyidong hindi lang basta pangalan. Ito'y mga tatak ng yaman, kapangyarihan at kasaysayan. Apelyidong kapag narinig mo, mapapaisip ka, politiko ba to? Business tycoon? O parehas? Sa video na ito, kilalanin natin ang top 20 bigating apelyido sa Pilipinas. Mga pangalang hindi mo basta-basta kinakalaban dahil minsan hindi lang dugo ang asul, pati sa apelyido. Bago ang lahat, like, comment at subscribe na para sa mas marami pang bigating listahan dito sa Bida Listahan. Simulan na natin ang countdown. Top 20, Yulo. Tahimik pero nasa likod ng impluwensya ang ng mga makapangyarihan sa rehiyon ng Laguna at beyond. Kapag ang apelyido mo ay Yulo, hindi mo kailangang mag-ingay. Ang Yulo ay di lang pangalan, isa itong institution. The Yulo family also owned the massive Canlubang Sugar Estate in Laguna. Top 19, Ongpin. Negosyo, politika at elite connections. Kilala sa banking, business at minsan controversial na politics, ang apelyidong Ongpin ay simbolo ng old money at high society. Kapag narinig mo ang Ongpin, alam mong may weight ang pangalan. Apelyidong Chinoy, sikat si Roman Ongpin na negosyante at taga-suporta ng revolusyon kontra Espanyol. Kaya ang Ongpin Street sa Binondo ay ipinangalan sa kanya. Top 18, Rojas angkan ng mga estadista at negosyante. Old money, politiko, kilala sa elite circle since Spanish era pa. Sa larangan ng politika at public service, ang apelyidong Rojas ay hindi basta pangalan, isa itong legacy. Kapag apelyido mo ang Rojas, para kang may sariling avenue at city. Rojas Boulevard pa lang, panalo na. Kapag may kilala kang Rojas, huwag kang magulat kung may driver sila. Top 17, Pangilinan. Tahimik pero makapangyarihan sa likod ng malalaking kumpanya at isyu ng bayan. Sa politika, negosyo at advocacy, ang Pangilinan ay may timbang. Isa itong apelyidong may intelektual na gravitas at boardroom presence. Classic Pinoy CEO energy. Mayaman, may finesse. Top 16, Lopez, ilaw, balita, negosyo. Isa sa mga pinaka-prominenteng pamilya sa industriya ng media at enerhiya. Isa sa mga pioneers ng media, energy at philanthropy. Kapag Lopez ang apelyido mo, parang ikaw ang nagdidikta ng public narrative. Top 15, Ortigas. Hindi lang kalsada, kundi pangalang matagal ng may-ari ng kalunsuran. Ang Ortigas ay simbolo ng urban development at silent wealth. Apelyidong hindi mo basta nababangga, lalo na sa traffic. May-ari ng ilang prime lands sa Metro Manila. Kapag sinabing Ortigas, ibig sabihin asensong nasa DNA. Top 14, Madrigal. The Madrigal surname came from a town in Spain called Madrigal de las Altas Torres. Lumang mayaman, Alta. Sa panahon pa ng Kastila, isa na silang bigating pangalan. Madrigal equals regal. May sarili kang garden wedding venue sa bahay nyo. Top 13, Tan. Simplo ang apelyido, pero ang yaman, walang limitasyon. Isa sa pinakamalalaking business empires sa bansa. Sikat ang apelyidong ito dahil kay Lucio Tan ng Philippines Airlines, Tanduay, Fortune, you name it. Tan equals power, period. Kung apelyido mo ito, automatic, may airline energy ka. Mayaman vibes na may konting mafia aesthetic minsan. Top 12, Aboitiz. Pamilyang dayuhan na naging haligi ng ekonomiya, tahimik pero big time. Ayaw magpa-interview pero may power plant. Hindi sila visible sa showbiz pero elite level ang business reach nila. Elite sa business, corporate influence. At philanthropy. Pag narinig mo ang Aboitiz, parang stockholder ka na agad sa power grade. Aboitiz means business, literally. Top 11, Villar. Mula sa zero hanggang real estate hero, isa sa pinakamatinding kwento ng self-made sa Pilipinas.
Ang villar ay Kastilang salita para sa bahay or baryo. Literal na taon ng villa, akma sa real estate empire ni Manny Villar. Politika at negosyo sabay-sabay. Isa sa pinakamayayamang pamilya sa buong Pilipinas. Ngayon ang Villar ay hindi lang pangalan, brand na ng kayamanan at kapangyarihan. Top 10. Tantoco. Elegance, heritage at retail royalty. Sila ang nasa likod ng mga luxury brands sa bansa. Pamilya sa likod ng mga high-end retail brands. Kapag sinabing Tantoco, naisip mo agad elegansya at legacy. Ang apelyidong Tantoco ay may kasamang sophistication at platinum card energy. Top 9. Gokong Wei. The Gokong Wei surname originates from the Fujian region of China. Self-made legacy. Mula sa simpleng simula hanggang sa pagiging industrial tycoon. Kapag narinig mo ang Gokong Wei, ang ibig sabihin lang noon, kayang-kaya mong bumuo ng imperyo mula sa wala. Top 8. Enriquez. Kastilang ugat, Pilipinong paninindigan. Ang apelyidong Enriquez ay klasikong simbolo ng mestizo prestige. Laging may kasamang respeto, old school charm at discreet influence. May soft-spoken aura pero panalo sa yaman levels. Minsan sobrang old rich na may ancestral house pa sa Forbes Park. Top 7. Cojuangco Hacienda, Negosyo at Politika. Isang angkan na literal na nakasulat sa kasaysayan ng Pilipinas. Aquino Cojuangco clan are the known power couple families ng Philippines history. Cojuangco equals old money, new power. Top 6. Araneta. The surname Araneta means the family that comes from the valley. Real estate royalty. Isa sa mga unang pamilyang bumuo ng modernong lungsod. Kapag Araneta ang apelyido mo, parang ikaw ang may-ari ng kalahating lungsod Quezon. Kambal ni Gateway Mall. Pag birthday mo, Araneta Coliseum ang venue. Top 5. Aquino. The surname Aquino comes from one of the historic noble houses in Italy. Isa sa mga pinakamatunog at makasaysayang apelyido sa bansa. Simbolo ng demokrasya, sakripisyo at politika. Kapag Aquino ang apelyido mo, hindi ka basta Pilipino lang, isa kang bahagi ng kasaysayan ng bayan. Top 4. Marcos. Iconic, controversial, powerful. Apelyidong kumakatawan sa kapangyarihan, kontrobersya at kasaysayan. Isa sa pinakakilalang political dynasties sa buong Southeast Asia. Kahit ayaw ng iba, hindi mo maitatanggi bigating ang dating. Top 3. Sing. The Caesar name means to bestow or to give. Henry C. Legacy, one of the richest Filipino-Chinese businessmen ever. Kilalang surname na C sa SM, BDO at halos lahat ng malls na nilalabasan mo. Pag apelyido mo ay C, automatic iniisip ng tao na may sariling mall ka. Maikli ang apelyido pero matindi ang impluensya. Top 2. Ayala, Spanish roots, Filipino Empire. Isa sa pinakamatandang pamilyang negosyante sa buong bansa. Kung may elite starter pack sa Pilipinas, siguradong kasama ang apelyidong Ayala. Ang Ayala hindi lang negosyo, kultura na. Top 1. Zobel de Ayala, crown jewel ng elite society. Double-barreled name, double ang yaman, triple ang impluensya. Kapag narinig mo ang Zobel de Ayala, alam mong hindi lang sila parte ng bansa, sila ang nagpapaikot dito. Ayala Land, Ayala Malls, Ayala Avenue. Literal na may kalye. Parang every ikatlong mayayaman sa Forbes PH, may dugong Zobel. Pag sinabing Zobel, hindi mo na kailangan ng intro. Zobel ka? Wait, ikaw ba may-ari ng Makati? Sa dulo ng lahat ng ito, tandaan mo ang apelyido ay isang pamana. Pero nasa iyo pa rin kung paano mo ito bibigyang saysay. Hindi porket may apelyido kang sosyal, automatic mayaman ka na. Pero aaminin natin minsan, malakas ang impact ng pangalan. Pero tandaan mo, mas bigating pa rin ang taong may pangarap, sipag at diskarte. Like, comment at subscribe para sa mas marami pang
bigating listahan dito sa Bida Listahan. Hanggang sa susunod, mga kabida.